Hello guys! Sana makatulong ang video na ito sa pag-fill up ng inyong form sa Pnpki or Pnpki. Ngayon, basahin natin ang instructions. Number 1, please fill the form in black letters only. Kailangan daw po naka-capital letters ang pagsulat natin sa red boxes. Number 2, required fields are marked with an asterisk. Number 3, present one copy and the original documents to our registration authority for verification and attestation. Number 4, any information that is not verified shall not be included in certificates. Number 5, any discrepancy or inconsistency in the form will lead to delay and or rejections. So, simulan po natin sa pag-click ng pictures na i-upload natin dito. So, ayan, click natin ang i-upload nating photos dito. Hanapin natin sa inyong documents. So, kailangan naka-ready siya as PDF. Okay natin siya. So, ayan. Nailagay ko na. Ngayon, simulan na natin ang pag-fill up ng mga red boxes. So, 4A, last name. 4B, first name. 4C, middle name. 4D, name extension kung meron po kayo. At lagyan lang natin ito ng check. Yung 4E, gender, male or female. 4F, nationality, kung Pilipino, ilagay po. We have 4G, date of birth. And then 4H, teen. And then we have 4O, organization, agency, company. Ilagay nyo po dyan kung anong pangalan ng school ninyo. And 4P, organizational unit, department, division. O, lagay nyo po dito, DepEd Region 5, Camarines Norte, kung dun po kayo naka-assign ng organizational ninyo. And after that, we have contact details. 5A, unit, room, house number. 5B, street. 5C, barangay. 5D, municipality or city. 5E, province. 5F, zip code. 5G, landline, kung meron po kayo. 5H, mobile number. And 5I, email address. Yung DepEd nyo po ang ilalagay. And then we have alternative or alternate email address, yung personal email nyo po. Ayan, pagkatapos nyo ma-fill upan yung mga boxes na red, pumunta na po kayo sa declaration, kung anong date ilagay, nag-fill up, place kung anong lugar kayo, nag-fill up, name of applicant, huwag niyo pong kalilimutang isulat na caps lock or capital letter, and also the signature na i-upload ninyo na PDF form. Click nyo po siya, and then browse kayo sa inyong documents na na-save as PDF form. Dapat naka-hold din siya o puno din siya sa isang bond paper. Ayan. So, ayan, naka-upload na po siya. And then, sa last page po nito, ganun din po ang inyong gagawin. Ayan. Meron din po tayong date, place, name of applicant, and the signature. You have to be upload in PDF form. Ayan. After that, kailangan nyo siyang i-save as last name, first name, and your division. Ayan. So, pumunta na tayo sa DepEd LMS DepEd Gov PH. Ayan, nandito na tayo sa LMS DepEd Gov PH. Piliin natin kung anong region kayo nabibilang. We have Cam Norte. And then, pumunta kayo sa site home sa left side ng inyong dashboard. And then, click natin siya.
Pindutin natin ang Professional Development. At pindutin natin ang Facility for the Submission of the Application Requirements for the Pnpki Digital Certificate of DepEd Personnel in the Field Offices. So, pindutin natin siya. At hanapin nyo ang SDO, Cam Norte, kung saan kayo nabibilang na SDO. At i-click ito. Pagkatapos, hanapin ang Activities at pindutin ang PNPKI o PNPK Questionnaire at sagutan natin ito. Ngayon, dahil nakapag-submit na ako, ipapakita ko na lang sa inyo kung anong mga halimbawa ng questions na nandoon sa ating form. Okay, we have the application details, last name, first name, middle name, suffix, sex, teen, organization, organizational unit. And also we have residential address. Ayan. So, sasagutan lang po natin yan. Ayan. After that, finish, attempt, at lalabas na po dyan, submit all, and finish. Pagkatapos yung masubmit, may lalabas na dito sa gilid, sa right side, upload PNPKI form here. Click nyo lang po yan. Pagkatapos, makikita nyo na yun yung choose file. Dahil nakapag-submit na ako, narito ang example na lalabas sa inyong submission status. Ayan. Sana'y nakatulong ang video na ito sa pag-fill up ninyo ng form ng PNPKI. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video ito, i-click lang ang likes at i-subscribe ang video. Maraming salamat!